23. At nagsitindig ang buong kapulungan nila at dinala siya sa harap ni Pilato. At nangagpasimula silang isumbong siya na sinasabi, Nasumpungan namin ng taong ito na pinasasama ang aming bansa at ipinagbabawal na bumuwis kay Cesar at sinasabi na siya rin nga ang Kristo, ang Hari. At tinanong siya ni Pilato na nagsasabi, ikaw baga ang hari ng mga Hudyo? At sumagot siya at sinabi, Ikaw ang nagsasabi. At sinabi ni Pilato sa mga pangulong saserdote at sa mga karamihan, Wala akong masumpungang kasalanan sa taong ito. Datapot sila'y lalong nangagpipilit na sinasabi, Ginugulo niya ang bayan na nagtuturo sa buong Hudea. Magbuhat sa Galilea hanggang sa dakong ito. Datapot ng ito'y marinig ni Pilato, ay itinanong niya kung ang taong yaon ay Galileo. At nang maunawa na siya'y sakop ni Herodes, ay ipinadala niya siya kay Herodes, na nang mga araw na yaon ay nasa Jerusalem din naman. Nang makita nga ni Herodes si Jesus, ay nagalak siyang lumha sapagkat malaon ang hinahangad niya na makita siya sapagkat siya'y nakabalita tungkol sa kanya at siya'y naghihintay na makakita ng ilang himalang gawa niya. At tinanong niya siya ng maraming salita. Data po siya hindi sumagot ng anuman. At ang mga pangulong serdote at mga eskriba ay nagsitindig na isinusumbong siyang mainam at si Herodes na kasama ang kanyang mga kawal ay inalimura siya at siya'y nilibak at sinuutan siya ng maringal na damit at ipinabalik siya kay Pilato. At ng araw ding yaon ay naging magkaibigan si Herodes at si Pilato sapagkat dating sila'y nagkakagalit. At tinipo ni Pilato ang mga pangulong serdote, at ang mga pinuno at ang bayan at sinabi sa kanila, Dinala ninyo sa akin ang taong ito na gaya ng isang nagpapasama sa bayan. At narito, nang aking siya sa atin siya sa harapan ninyo, ay wala akong nasumpungang anumang sala sa taong ito tungkol sa mga bagay na isinusumbong ninyo laban sa kanya. Wala, kahit si Herodes man, sapagkat siya ay ipinabalik niyang muli sa atin at narito. Walang anumang karapat dapat sa kamatayan na ginawa niya. Siyang ay aking parurusahan at siya'y pawawalan. Kinakailangan nga niyang sa kanilay magpakawala ng isang bilanggo sa kapistahan. Datapot silang lahat ay nagsigawang paminsan na nangagsabi, Alisin mo ang taong ito at pawalan mo sa amin si Barabas." isa na ibinilanggo dahil sa isang paghihimagsik na ginawa sa bayan at sa pagpatay. At si Pilato'y nagsalitang muli sa kanila sa pagnanais na pawalan si Jesus. Datapot sila'y nagsigawan na sinasabi, Ipako sa krus! Ipako siya sa krus! At kaniyang sinabi sa kanila na bilang ikatlo, Bakit? Anong masamang ginawa ng taong ito? Wala akong nasumpungang anumang kadahilan ng ipatay sa kanya. Parurusahan ko nga siya at siya'y pawawalan. Datapwat, pinipilit nilang hingin sa malalakas na tinig na siya'y ipako sa krus at nanaig ang kanilang mga tinig. At hinatulan ni Pilato na gawin ang kanilang hinihingi at pinawalan niya yaong ibinilanggo dahil sa paghihimagsik at sa pagpatay na siyang kanilang hiningi. Datapot ibinigay si Jesus sa kalooban nila. At nang siya'y kanilang dalhin, ay kanilang pinigil ang isang simong taga si Rene na nanggaling sa bukid at ipinasan sa kanya ang krus upang dalhin sa likuran ni Jesus. At siya'y sinusunda ng isang makapal na karamihan sa bayan at ng mga babaeng nagiiyakan at nananambitan dahil sa kanya. Datapot paglingon sa kanila ni Jesus ay sinabi, Mga anak na babae ng Jerusalem, huwag ninyo akong tangisan, kundi tangisan ninyo ang inyong sarili at ang inyong mga anak. Sapagkat narito, darating ang mga araw na kanilang sasabihin, mapapalad ang mga baog, at ang mga tiyang kailan may hindi nangagdalang tao at ang mga dibdib na kailanman ay hindi nangagpasuso. Kung magkagayon ay magpapasimulang sabihin nila sa mga bundok, Mga hulog kayo sa ibabaw namin at sa mga burol, takpan ninyo kami. Sapagkat kung ginagawa ang mga bagay na ito sa punong kahoy na sariwa, ano kaya ang gagawin sa tuyo? At dinala rin naman na kasama niya ang dalawang tampalasan upang patayin. At nang dumating sa dakong tinatawag na bungo, ay kanilang ipinakuroon siya sa krus at ang mga tampalasan, isa sa kanan at isa sa kaliwa. At sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila, sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. At sa pagbabahabahagi nila ng kaniyang mga suot, ay kanilang pinagsapalaranan. At nakatayong nanonood ang bayan at tinutuya naman siya ng mga pinuno na sinasabi. Nagligtas siya sa mga iba, iligtas niya ang kanyang sarili kung ito ang Kristo ng Diyos, ang hinirang niya. At nililibak rin naman siya ng mga kawal na nagsisilapit sa kanya na dinudulutan siya ng suka. At sinabi, kung ikaw ang hari ng mga hudyo, iligtas mo ang iyong sarili. At mayroon naman sa itaas niya na isang pamagat. Ito'y ang hari ng mga hudyo. At siya'y inalipusta ng isa sa mga tampalasang nabibitin na sinasabi. Hindi bagay ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili at kami. Datapot sumagot ang isa at pagsaway sa kanya ay sinabi, Hindi ka pa baga natatakot sa Diyos? Yamang ikaw ay nasa gayon ding kaparusahan? At tayo sa katotohanan ay ayon sa katwiran sapagkat tinanggap natin ang nararapat na kabayaran sa ating mga gawa. Datapot ang taong ito'y hindi gumagawa ng anumang masama. At sinabi niya, Jesus, alalahanin mo ako pagdating mo sa iyong kaharian. At sinabi niya sa kanya, Katotohanang sinasabi ko sa iyo ngayon ay kakasamahin kita sa paraiso. At nang may oras na ikaanim na, ay nagdilim sa ibabaw ng buong lupa hanggang sa oras na ikasyam at nagdilim ang araw at nahapak sa gitna ang tabing ng templo. At si Jesus na sumigaw ng malakas na tinig ay nagsabi, Ama, sa mga kamay mo ay ipinagtatagubilin ko ang aking espiritu. At pagkasabi nito, ay nalagot ang hininga. At nang makita ng senturyon ang nangyari, ay niluwalhati niya ang Diyos na nagsasabi, Tunay na ito'y isang taong matwid. At ang lahat ng mga karamihang na nagkatipon sa panonood nito. Pagkakita nila sa mga bagay na nangyari, ay nangagsiuwing dinadagukan ang kanilang mga dibdib. At ang lahat ng mga kakilala niya at ang mga babaeng sa kanya ay nagsisunod buhat sa Galilea at nangasa malayo na pinagmamasdan ang mga bagay na ito. At narito, ang isang lalaking nagangalang Jose na isang kasangguni Isang lalaking mabuti at matwid. Siya'y hindi umayon sa kanilang payo at gawa. Isang lalaking taga Arimatea, bayan ng mga Hudyo, na naghihintay ng kaharian ng Diyos. Ang taong ito'y naparoon kay Pilato at hiningi ang bangkay ni Jesus. At ito'y ibinabanya at binalot ng isang kayong lino at inilagay sa isang libingang hinukay sa bato na walapang wala pang nalilibing at nooy araw ng paghahanda at nalalapit na ang sabat. At ang mga babae na nagsisama sa kanya mula sa Galilea ay nagsisunod at tinignan ng libingan at kung paano ang pagkalagay ng kaniyang bangkay. At sila ay nagsiuwi at nangaghanda ng mga pabango at mga ungwento. At nang araw ng sabat, sila ay nangagpahinga Ayon sa utos